Ayan. So, naka one name na tayo guys. Hello guys! Welcome back to my channel. This is Charm at gumagawa po ako ng iba't ibang video tutorials dito sa aking channel. So, if interested ka sa mga ganitong klase ng content, please don't forget to like and subscribe and pakihit na rin yung notification bell para ma-notify ka once na nag-upload tayo ng bagong video. So, let's start! Hello guys! Welcome back to my channel. This is Charm. And for today's tutorial guys, ay isi-share ko sa inyo kung paano mag one name sa Facebook. So, kung gusto mong malaman kung paano, wag kang aalis at panoorin mo ang video na to hanggang dulo. Okay, so, bago tayo mag-start sa ating tutorial guys, baka hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel. So, wag mong kalimutang mag-subscribe at i-click yung notification bell para ma-notify ka once nag-upload ako ng bagong video. So, let's start. So, punta lang tayo guys sa ating Facebook app. Then, i-check natin yung ating profile. So, yan guys. Mapapansin nyo, Hosea Gray yung pangalan ng ating Facebook, ng ating account. So, gagawin natin, iwa-one name natin siya. Punta lang tayo ng Play Store. Then, i-download nyo itong VPN Indonesia. So, yan guys. So, since naka-install na siya sa aking phone, so, i-open na lang natin. So, click natin tong open. Then, hintayin lang natin siya. Okay, so, click nyo lang dito guys yung Indonesia VPN. So, click lang natin yan. Okay, so yan guys, nakakonect na tayo. So, skip lang natin tong ads, hintayin lang natin matapos. Then, close natin. So, yan guys, nakakonect na tayo sa Indonesia. So, punta na tayo dun sa ating account. Then, click natin itong tatlong lines sa taas. Then, punta tayo sa ating settings and privacy. So, click natin itong settings. Then, under nitong account, i-click natin yung personal and account information. Okay, so, click natin itong ating name. Then, i-edit natin siya. So, alisin natin itong gray. Then, try natin pumunta sa FB Stylish Name Maker. So, try natin kung pwede nating palitan. So, type natin yung Hosea. Then, convert text. So, pili lang tayo dito guys. So, try natin itong number 3. So, copy natin. Okay. Then, balik tayo dun sa ating Facebook. Yan. Tanggalin natin tong gray ulit. Then, punta tayo ng Hosea at long press. So, ayaw niya guys. So, hindi pwedeng may style yung name. Pero try ulit natin. So, hindi talaga siya nagwo-work. So, ibig sabihin hindi guys pwedeng may style yung name natin dun sa one name. So, review change na lang natin. Then, type lang natin yung ating password. Then, save changes. Okay, so yan guys, naka one name na yung ating Facebook account. So, refresh lang natin. Punta tayo sa ating account. Ayan. So, naka one name na tayo guys. So, ganun lang guys kadali. Okay, so, itong pag-one name sa Facebook account guys is applicable lang dun sa mga bagong account. Okay, so yan. So, I hope may natutunan kayo today and please don't forget to like and subscribe and pakiclick na rin yung notification bell para ma-notify kayo once nag-upload tayo ng bagong video.